Rigon daw, pinatumba ng isang Hapon, pero nanalo pa at binasag ang panga. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. December 31, 2014, dumayo sa bansang Japan si Guillermo Rigon daw para dipinsaan sa pang-anim na pagkakataon ang kanyang WBA World Super Bantamweight title at pangatlong pagkakataon naman para sa kanyang WBO World Super Bantamweight title. Makakalaban niya dito ang champion ng Japan na si Hisashi Amagasa. Sobrang tangkad nitong Hapon mga pre kumpara sa height ni Rigon daw. 5'10 and a half ang Hapon habang 5'4 lang ang champion. May kartada itong Hapon na 28 wins, 4 losses, 2 draws at 19 dito via knockout. Habang si Rigon daw naman ay may undefeated record na 14 wins at siyam dito via knockout. Sa gabi ng kanilang laban na ginanap sa Bodymaker Coliseum sa Osaka, Japan, sobrang naging ma-aksyon ang kanilang sagupaan. Unang round, makikita agad ang layo ng agwat ng height nila. Parang tungkod na lang itong si Rigon daw, pero mapapansin pa rin talaga ang galaw nitong champion na ilang ulit na nag-champion sa kanyang amateur career at 2 beses na rin nagka-gold medal sa Olympics.リーチ長い選手は多いですからね、身長より。1センチ勝っていますが、左ストレート当てたのはチャンピオン。そうですね。チャンピオンを相手に第1ラウンドが今終わりました。Second round, mas nakakapasok talaga ang malulutong na body punch ni Rigon daw. Wala masyadong jab na binibitaw ang Hapon para sana madipinsaan ang pagpasok nitong champion. でもね、天川選手よく見てますよ。方がこんだけ身長差あれば、下手くそに味わったことないようなボクシングです。パンチを顔面にまとめていきます。この近い距離の打ち合い、35戦目で掴んだチャンス。かすめたリゴンドーのパンチ。第2ラウンド。 Third round, wala masyadong pinagbago ang laban. Tumatama pa rin madalas ang mga patama ng champion sa ulo at katawan, habang ang challenger na Hapon ay limitado lang ang binibitaw na kamao. Kaya dahan-dahang nilalamog lang ni Rigon daw. 悪くないです。ボディやっぱ狙ってきてますね。の脇を締めること、そしてもう一つリゴンドをボディを打った後上を狙っている。そして内藤さん、ボディを打った後は顔面を狙っていってると、上から打ち下ろす179センチの天笠。パンチ当たってないけどいいですよ。そこでもいいんですよ。パンチをやっぱね、左ボディジャブ。肘でも肩でもいいから当てていくことです。そうですそうです。杉山さん、下からいいですよ。追う展開ですね。そうですね。左下から打ち上げたチャンピオン。スピードがある。左ボディ。いい体だ。距離が深く感じていく。左当てたチャンピオン。しかし天笠が出ていく。ここはクリンチ逃れ。12ラウンドで争われます。 Fourth round, makikitang patuloy sa pagiging agresibo itong Hapon. Sugod lang ng sugod pero unti namang nalalamog. Nakakatama na rin dito ang Hapon. Bahagyang nakakadikit na rin sa depensa ng champion. となると内藤さん、ちょっとリゴンドは嫌がってる。この天笠はから打ち下ろしていく。鬼塚さん、このサガパーショートだった。右ストレート当たった。リゴンドはほとんどガードを下げて打ち込んできますが、上から打ち下ろす。いいですよ、いいですよ。そしてさあ、その狙いはそうやって一つ一つね。オッケー。右ボディが当たった。右ストレート、右ボディが当たったチャレンジャーの天笠久志。第4ラウンドが終わりました。 Fifth round, naging maaksyon ang laban. Nakipagsabayan na itong si Rigon daw sa Hapon pero nasa pool itong challenger at napaatras ito dahil sa nahilo. Agad namang nakabawi itong si Amagasa at balik sa pagsugod sa champion. Sumusugod pero di naman makabitaw ng mga kamao. Siya pa ang laging nahuhuli ni Rigon daw sa katawan at ulo. パンチ自体はジャブからのストレートバック。軽く打ってきた。そして今度は強く打ったリゴンド。ここに回っちゃダメだな。Sixth round, naging maganda din ang palitan. Mas nakakatama na dito si Amagasa
pero mas marami pa rin ang sinalong kamao mula kay Rigundo. 距離がかなり詰まった。続けていこうという選手ですね。そしてプレスが甘いからしっかりとかけろという指示です。そうですか。赤荻打ちという意味では一発当てておきたいというそういったタイミングです。右ボディ右ボディ。もうそのためにも手をね折りたたんで、右ストレートだった。ローション当たったとチャレンジャー。左ストレートこれもガードしている天笠。今度はボディ。左アッパー。打ち抜いてきたチャンピオンの。 7th round. Dito na naghiyawan ang mga boxing fans ng Hapon dahil sa mga unang segundo nagkatama ng mga solido itong Hapon sa panga ni Rigundo. Agad namang nakabawi ang champion nang bumanat naman siya sa mukha ng Hapon, pero sa mga huling segundo ng nasabing round ay nabilangan itong si Rigundo nang kumunikta ang kanan ng Hapon at bagsak ang champion. Kung sa unang bagsak ng champion ay tila di klarong knockdown, pero sa pangalawang bagsak nito ay makikita talagang nahilo si Rigundo. Buti na lang na save by the bell pa ito. Eighth round, tila nagalit na ang champion. Pinaulanan niya ng malulutong na kaliwa ang panga ng Hapon, pero tila hindi iniinda ang mga patama. Sumusugod pa rin itong challenger na si Amagasa. Sobrang tibay din talaga. ちょっと体を倒してほしいですね。はい、真正面立つと。リゴンドはもらわないでしているが WBO の日本のベルト一番の大みそかがまった左もガードして一緒に休まないでほしいです。ここは最大のチャンスですよ。相打ち覚悟その中で大事なラウンドダウンをまだまだチャンスありますよ。試合はもう後半戦に入っているがもったいない。足はまだあるぞ天笠。ここでこのラウンドも 9th round, makikita na dito na bumukol na ang kaliwang mata ng Hapon, pero patuloy pa rin na nakipagsabayan sa laban. なるほど左ボディアッパーまだ開かないんでね、慌ててるのは確かですよ。そうですか。選手にチャンスはいっぱい出てきてるんでね、相手のパンチャーガードしている天もっと笠。慌てさせること。内藤さんは第4ラウンド入っちゃダメですね。はい、もうどこでもいいんです。弱い自分を変えたかったから左15戦目の天笠。左ストレートもらった天笠。左ジャブ当てたい。開かない開かない。 10th round, mas ginamit naman ng champion ang kanyang kanan at epektibong tumatama ito sa ulo at panga ng Hapon. Kaya naman dito na nag-umpisang mabasag ang kanyang panga. 伊藤さん、先ほどのラウンド間はリゴンドかなり At mahigit isang minuto ay nahuli ng isang malupit na left straight ang Hapon at bagsak ito sa unang pagkakataon. Nagkatayo naman agad ito at nakipagsabayan pa, pero makikitang basag na talaga ang kaniyang panga. 出ないのかもしれないですね。かなり左の顎が腫れてきた。ちょっとこれはかなりダメージを受けている天笠と向き合って、そして今もあるチャレンジャーの天笠。残すは2ラウンドです。内藤さん、これ10年の天笠は言いました。 Talagang matibay itong challenger na Hapon mga pre. Tinuloy pa ang bakbakan sa 11th round kahit sobrang deform na ang pagmumukha. Ilang beses pa itong natatamaan ng mga malulupit na kamao ng champion, kaya naman tila mas lalong lumala ang pagkabasag ng panga niya.だから悔いだけは残したくないと。さあ天笠右を回ったフラフラ。しかし今日のリゴンドーと12ラウンドまで持ち込んだチャレンジャーの天笠。最後の3分に自分の全て Bago pa mag-umpisa ang round 12 ay tinigil na rin ng kampo ng Hapon ang nasabing laban.
dahil sa wala na talagang pag-asang makipagsabayan pa ang Hapon sa kanilang bakbakan. Tagumpay na nadepensahan ni Rigondo ang kaniyang dalawang titulo. Panalo siya via 11th round technical decision. オリンピック連覇アマチュアのバンタム級踏み込んで戦った天笠久志鬼塚さん At mga pre, pakisuportahan na rin ang YouTube channel ng aking mga kaibigan na sina Boy Astig PH. Usapang sports, Philippine Sports History. Gumagawa din sila ng mga video na siguradong magugustuhan ninyo. Maraming salamat sa panonood mga pre. As always, amping permi.